Mga kalingap, habang kami naglalakbay ay napansin po namin ang isang tatay na may kasama po ang anak sa kanyang likod at meron pong baby sa gitna. Kinakabahan po kami kasi baka mahulog yung mga dala niyang mga bakal, baka malaglagan yung mga bata sa likod. At naawa po kami mga kalingap sa ganyang kalagayan nila, na kahit sa init ng araw ay handa po silang magsakripisyo para kumita lang. Kumbaga sila yung mga taong lumalaban ng patas. Hinahangaan ko po ang mga ganitong tao, kaya nagpasya po kami mag-abot ng kaunting tulong, at sa daan lang po namin nakita habang kami ay pauwi na ng bahay. Ito po at sinundan namin at naghihintay kami ng pagkakataon para mapara po yung sasakyan at makaabot po ng konting tulong. Kanan mo kuya, overtaken mo. Tapos papaparahin natin. Masinahan mo. Langanin. Habulin na lang natin. Baka dun sa gilid aabutan natin ng mga konting blessing. Kawawa man ng mga ganyan. Dudungis na yung ano. Kasya tayo. Yung truck yung ay, kukuha. Pumasok pa yung truck ako. Pumasok. So, waitin yung truck. Naghihintay lang po kami ng pagkakataon para mapara po yung hauler sa unahan namin upang maabutan po. May bibing dala-dala. Oh. So, Bata pa yung driver. Ayun pa, ang tala. Baka maabutan natin sa baso. Aabutan natin ang blessing. Ay, pwede na dyan, no? dito sa may natin. Bantay pa. Dito sa may bantay. Kawawa pa naman ganyan. Magkano lang din yung benta nila. May porsyento lang yun. Ano lang yung bibigyan ng napuli. Paala na sila magpatuto. May baby, oh. Oo nga yun ang baby. Si Oya. Vertical mo na. Oo. Kuya, may abot lang akong blessing. Ha? Na ano ako, nabilib ako sa kasipagan nyo. Oh, 1,000. Sige po, salamat po. Ano yung may baby kang dala? Sige po, anak ko. Anak mo? Si Mrs. Ha? Si Nasa Mrs. bahay po. Sige, God bless. God bless. Sige po, salamat po. Sige po, salamat po.